Gusto ko ang lupa sa ilara. Saad ni Maxwell, habang nakatingin sa malaking lote na pinapanood sa kanyang laptop, bumuntong hininga si Luis at umiling dito. Mahihirapan kang makuha ang lupa na yan, lalo na at may old lighthouse na nakatayo doon. At ayaw ng mga mamamayan na ipagibayon, lalo na ng may-ari noon. Mabibili mo lang ilang lupa doon ngunit hindi ang nasa lighthouse kahit na mag-offer ako ng malaking halaga? Tanong ni Maxwell na ikinailing ni Luis. Kausapin mo si Laila kung ganun. Ano ba kasing gagawin mo sa lupa na yun? Tanong ni Luis na nagtataka dahil disidido talaga siyang bilhin yun. Gagawing lavish, private resort para kay Angel. Napangiwi si Luis sa naging sagot ng kaibigan. Maxwell Riego isang 28 years old na bilyonaryo na determinadong makuha ang lupa sa Ilara. Siya ang klase ng taong kayang gawin ng lahat upang makuha lang ang gusto. Ngunit sa kabila nun, ay mayroon itong ugaling palabiro at sarkastiko na kahit sino ay mapibikon dito. Para kang tanga, kukunin mo lang ang lupa ng tag-ilara para lang dyan. Alam mo Max, eto, bente. Binigay ni Luis ang 20 pesos sa kaibigan at inilingan nito. Bili mo ang 10 piso ng kausap at 10 piso naman bumili ka ng bagong kaibigan siraulo ka. Nakangusong tining ni Maxwell ang kaibigan nang lumabas ito ng opisina niya. Gago, bumalik ka dito. Nag-uusap pa nga tayo. Ayoko. Wala akong kaibigang nagpapaloko sa babae pagsisisihan mo talagang hindi ka nakinig sa akin. Balik sigaw ni Luis. Napakamot ng ulo si Maxwell nang tingnan ang mga papeles niyang nakakalat sa mesa. Si Luis ang gumulo nun Dahil may hinahanap, ngunit umalis naman ito kaya wala siyang nagawa kundi ang tawagin ng sekretarya niya upang ayusin yon. Kalalaki mong tao ang kalat-kalat mo. Kundi ka lang talaga malaki magpasweldo, boss. Nun ka, mananatili ako sa'yo. Bulong ni Roche habang inaayos ang gamit ni Maxwell. Mabuti na lamang at nag-uusap si Maxwell at ang girlfriend nitong si Angel sa telepono, kaya hindi narinig ang sinabi ng sekretarya. Samahan mo ako sa Ilara, pupunta ako don at personal kong kakausapin si Lila na tinutukoy mo. Inayos ni Maxwell ang polo at tiningnan si Luis na nakahiga sa kama nito. Maagang pumunta doon si Maxwell sa bahay nito upang yayain ito ngunit nakita ni Maxwell ang pagbaon ni Luis na mukha sa unan na animoy ayaw siyang pakinggan at makita. Mag-isa ka Max, tinatamad na akong samahan ka. Isama mo kaya yung fiancé mong hilaw na maputi pa ang mukha kesa sa katawan. Kulang na nga lang laklaki ng skincare. Nakangising saad ni Luis na kinaungol ni Maxwell. Laki ng problema mo kay Angel ah. Bango na kasi. Inis na singhal ni Maxwell. Malaki talaga. Mapagkunwaring isda. Santa Santita yung babae mo. Mabait lang kung kaharap ka. Kapag talaga nauntog yung ulo mo, tatawanan kita ng malakas. Magpapaparty ako. Alis, inaantok pa ako. Pagtataboy ni Luis at niyakap ang unan ng mahigpit. Kaya walang nagawa si Maxwell Kundi ang umalis na lang pagkatapos batukan ng kaibigan Nagtungo siyang mag-isa sa ilara at doon nakita ang laki ng lote doon Saktong-sakto sa ipatatayo niyang resort Ngunit mas umagaw sa atensyon niya ang lumang lighthouse doon Sa tabi nito nakatayo ang isang bahay na may kalakihang bahay ni Laila Sino ka naman? Tanong ni Laila sa lalaking nakatayo malapit sa bahay niya Sinatoy, yung mahal na mahal ka. Sagot ni Maxwell na nagulat pa. Nanlalaki ang mga matang tinignan niya si Laila unit. ganun na lamang ang pagtulala niya nang makita ang dalaga. Dahil sa hangin ay nadadala ang mahaba at maalong buhok nito. Ang maputing balat na kung saan tumatama ang sinag ng araw. Magandang singkit nitong mga mata. Natoy, sira ulo, ginagago mo ba ako? Sino ka nga? May lahi ka bang syokoy? Anong ginagawa mo dito? Ngayon lang kita nakita. Nagtatakang tanong ni Laila at tinignan ng maigi si Maxwell. Seryosong tinignan naman ni Maxwell si Laila. Kahit tulala sa ganda ni Laila, ay nagawa niyang magtanong. Ikaw ba si Laila? Natigilan ng dalaga at kunot ang noong tinaasan ng kilay si Maxwell. Bakit mo ako kilala? Stalker ba kita? Baka ninong mo ko? Hindi maalis ni Maxwell ang tingin kay Laila kaya nakita niya kung paano kumunot ang noon nito sa kanya. Kasabay ng pagtaas lalo ng kilay. Pwede ba kung wala kang matinong masabi, umalis ka sa harap ko? Kuya, marami pa akong trabaho. Naglakad si Laila palagpas dito. Ngunit mabilis na hinawakan ni Maxwell ang braso niya na kinatingin ni Laila dito. May kailangan ka pa ba? Pakibilisan dahil late na ako. Hindi ikaw ang magugutom kung nagkataong malita ko. Palibhasa kayo mga lalaki, hilig yung pigilan kami sa ginagawa namin. Kapag hindi naman kami kumilos, magagalit kayo at sasabing pasarap lang kami palagi. Mga siraulo ba kayo? Pwede ba akong magtanong kung sa'yo ang bahay na yan? Turo ni Maxwell sa bahay sa loob ng pader na yari sa wire. Oo, bakit? May problema ka sa bahay ko? Kung ayaw mo ng kulay, pumikit ka. Kung napapangitan ka, balikta rin mo yung mata mo dahil hindi ko hinihingi ang opinion mo. Nagtatakang sinulyapan pa ni Laila ang bahay niya matapos magsalita. Napakamot ng ulo si Maxwell. Bakit pakiramdam niya? Inaagawan siya ng mga linya ni Lila. Siya itong mahilig mamikon. Pero ito ay unti-unti na siyang napipikon sa babaeng kaharap. Gusto kita makausap sa presyo ng loting kinatatayuan ng lighthouse at bahay mo. Deret siya ang sagot ni Maxwell na pinagmamas na ng pagkurap ng mga mata ni Layla. Nagsalubong ang kilay ni Layla at hindi nagustuhan ang sinabi nito. Excuse me? Anong presyo? Hindi ko binibenta ang loting yan. Ano ka, sinuswerte? Bigyan ng lola ko sa akin, ba't kaya bibenta sa'yo? Kahit kapalit ng 50 million, Dadagdagan ko pa yun kung gusto mo. Tura ni Maxwell. Akala niya ay masisilaw niya si Lila sa pera niya. Kahit bilyon pa yan, hindi ko ipagbibili ang lupa ko. Sino bang si Raulo ang nagsabing binibenta ko? Kahit ibigay mo ang ari-arian mo, wala akong pakialam. Daming lote dyan. Pagkakainteresan mo pa yung lote ko? Iiling-iling na sabi ni Lila at iniwan si Maxwell walang kwentang pag-uusap. Nakasunod lang ang paningin ni Maxwell kay Laila. Napatingin nang makita ang pagmamadali ni Laila na kaya muntik nang madapa. Ngunit nang pumasok sa isip niya ang nobya ay natigilan siya. Iiling-iling na bumuntong hininga siya. Napatampal pa siya sa kanyang noo. Nakalimutan ko yata ang pinunta ko dito dahil sa babaeng yon. Hindi pwede. Kay Angel lang ko papatong. Pero kung lalandiin niya ako, Baka hindi ko mapigilan maging mapusok. Ha! Kailangan kong pigilan ng sarili ko. May fiancé ako. Hindi ka pwedeng lumande, Maxwell Riego. Ani Maxwell sa kanyang sarili. Sa banda ni Laila ay halos madapa na siya sa pagmamadali sa pagtakbo nang makitang halos limang minuto na lang ay malilate na siya sa pangalawang trabaho niya bilang waitress sa isang restaurant doon. Si Laila Montenegro isang 26 years old na mayroong tatlong trabaho. Kumakayod upang pambayad sa lupang kinatatayuan ng bahay niya. Malapit niya na yun mabayaran sa tiya, kaya todo kayod siya ngayon. Hindi kasi niya inaasahan na isinangla iyon ng lola niya sa tiya niya nung mag-college siya. Sa dami ng bayarin niya, kaya gusto niyang bawiin yun. Laila, sumakay ka na. Sa restaurant ka ba pupunta? Dadan ako doon ngayon. Nakita ni Laila ang kaibigang si Kalo sakay ng tricycle nito. Napangiti si Laila. 'Yun kasi talaga ang kailangan niya. Mabuti na lamang at laging naroon ang kaibigan kapag kailangan niya. Salamat, Kalo. Hulo ka talaga ng langit. Salamat ulit. Ngunit habang nasa biyahe ay hindi maiwasang alalahanin ni Laila ang lalaking nakausap niya kanina. Kundi lamang siya nagmamadali kakausapin niya ito ng matagal. Tititigan ang mukhang hanggang sa magsawa siya. Dahil aminin man niya o hindi, guwapo ang lalaki. Ngunit ayaw niya ng ugaling meron nito. Sino ba ang nagsabi sa lalaking yon na binibenta niya ang lote? Walang niya. Pagdating sa restaurant, ay nagpasalamat siya sa kaibigan. Mabilis siyang pumasok sa restaurant at ipalit ng uniform nila. Marami ang nagpupunta sa restaurant na yun araw-araw kaya masyado silang busy. Magandang umaga, sir. Anong natigilan si Laila nang makita ang lalaki kanina? Naroon na ito sa restaurant na pinagtatrabahuhan niya, nakangiti sa kanya. Anong ginagawa mo dito? Huwag mo akong pilosopohin. Tatamaan ka sa akin. Sinusundan mo yata ako. Ang ganda ko ba? Masama ang tingin saad ni Laila. Lalong lumapad ang ngiti ni Maxwell. Kakain ako dito, tapos mag-uusap tayo, di ba? Unti-unting nagsalubong ang kilay ni Laila. Anong mag-uusap? Sinong may sabi? Ayaw kitang kausap, si ka eh. Ngumuso si Maxwell at bahagyang yumuko. Ilang sandali, ay tiningala siya. Ako ang may sabi, malamang. Kakasabi ko nga lang eh. Magiging siraulo pa to kapag di mo ako kakausapin. Sumeryoso ang muka ni Layla. Kahit bahagyang natigilan sa titig ni Maxwell sa kanya, ay sinamaan niya ito ng tingin. Wala tayong pag-uusapan. Hindi ko binibenta ang lupa ko. Maghanap ka ng ibang lote. Huwag yung akin, dahil yung sa akin ng lola. Ipamumulto kita. Umirap si Layla at tinalikuran na lamang itong muli. Ang isang waitress ang tinuro niyang pumunta sa pwesto ni Maxwell. Laila, ayaw umorder ni Pogi. Gusto niyang ikaw ang kumuha ng order niya. Pinuntahan ng isang waitress si Laila kaya marahas na binalingan niya ang lalaking. Kumaway pa talaga sa kanya. Anong order mo? Bilisan mo at may gagawin pa ako. Kinuha ni Laila ang maliit na notebook at hinintay ang sasabihin nito. Sungit mo naman sa customer mo. Nasaan ba yung manager mo? kakausapin ko. Sinamaan ito ng tingin ni Laila sa kabumuntong hininga. Halatang nagpapasensya. Huwag mo akong simulan. Kanina pa ako bad trip, baka ikaw mapagbalingan ko. Wala akong pakialam ko maraming tao dito. Itatapong kita sa labas. Seryosong saad ni Laila. Pigil ang iting nakatingin si Maxwell kay Laila. Gusto pa sana niya itong asarin, ngunit nakikita niya sa mukha nito gusto siya nitong itapon. Baka mamaya ay makikita niya na lang ang sarili na nasa labas na. Siopaw na lang. Saad ni Maxwell. Anong siopaw? Nililoko mo ba ako? Nakapamewang na saad ni Laila. Walang siopaw dito? Napakamot ng ulo si Maxwell at kinuha ang menu sa taas. Sinabi ang gusto niyang kainin kahit busog pa talaga siya. Habang nagtatrabaho si Layla, ay pasulyap-sulyap siya kay Maxwell na nakatingin naman sa kanya. Habang nakikipag-usap sa lalaking customer, ay nagulat si Layla nang may pumulupot sa kanyang bewang. Ay e, kalabaw, ano ba? Oh, ano na namang kailangan mo? Tanong ni Layla nang makita si Maxwell. Pilit niyang inaalis ang braso nito, ngunit ayaw siyang bitawan. Uwi na tayo mahal. Halos mahulog ang panga ni Laila dahil sa sinabi nito. Ngunit ang paningin ni Maxwell ay naroon sa lalaking kausap niya kanina. May problema ka ba sa mahal ko pare? Kunot noo itong tumingin sa kanya sa kakay Laila. Hindi ko alam na may boyfriend ka na pinsan. Saad ng lalaki na kinasimangot ni Laila. Wala akong boyfriend baliw. Hoy lalaki, ano ba? Bitaw nga. Kapalang ng muka. Inis na sambit ni Layla at pilit humiwalay kay Maxwell. Ngunit parang bakal ang braso nito sa bewang niya. Maxwell nga pala pinsan. Sige, kakain lang ako don. Nakangusong tinapik ni Maxwell ang balikat ng pinsan ni Layla at nagmamadaling umalis don. Halatang napahiya sa ginawa nito. Akala ni Maxwell ay nilalan din ng lalaki si Layla dahil hinawakan nito ang kamay ng dalaga. Hindi naman niya alam na Pinsan nito yon. Sana hindi na lang siya lumapit at ipinahiya ang sarili doon. Tinawag pa niyang mahal si Layla. Ano bang nangyayari sa kanya? Saan ka pupunta ngayon? Tanong ni Maxwell nang makitang palabas na ng restaurant si Layla. Mag-uusap tayo? Kahit sandali lang. Ayoko nga kasi. May trabaho pa ako. Ang dami naman. Hindi mo na kailangan magtrabaho ulit sa mga yan kapag pumayag ka sa deal ko. Malaki ay papasweldo ko. Kung di mo ibibenta ang lote mo, bibigyan na lang kita ng trabaho. Tura ni Maxwell na kinatigil ni Laila sa paglalakad at nilingon nito. Anong trabaho? Baka dancer sa club yan, wag na lang. Kaya kong sumayaw mag-isa sa bahay. May pera ako. Masama ang mukhang sabi ni Laila. Talaga? Sayawan mo nga ako? Nakangising sabi ni Maxwell, ngunit tinaasan lamang siya ni Laila ng gitnang daliri. Badya na, ah. alam ko kaya nga ginawa ko sa'yo. Walang ganang tura niya dito. Nabili ko na ang ilang bahaging lote ng Ilara na patatayuan ko ng resort. Hindi ko nabibilhin ang lote mo. Sabi ni Maxwell habang sumasabay sa paglalakad ni Laila. Talaga, dahil di ko naman ibibenta ano pang ginagawa mo dito kung ganun? Sabay irap ni Laila. Alam kong binabayaran mo ang lupa na yan sa tiya Kaya tutulungan na lang kita. Magtrabaho ka sa akin. Sabi ni Maxwell na ikinatigil muli ni Laila sa paglalakad. Nagsalubong ang kilay niya. Anong trabaho? Hindi ko binibenta ang katawan ko. Kung sarap yan, wag na. Mabilis na umiling si Maxwell. Anong sarap? kaya kong gawing mag-isa yun. Hindi kailangan ng kasama. Hinarap ni Maxwell si Lila. Maging personal assistant kita habang ginagawa ang construction ng resort dito. Turan niya. Naroon pa rin sa plano ni Maxwell ang baguhin ng lighthouse. Ngunit dahil hindi yun ibibenta ni Lila, ay maaari siyang gumawa ng panibagong lighthouse sa resort at kapag nagustuhan ng mga taga-ilara, ay maaaring magbago ang isip nila na baguhin ang lighthouse ni Laila. Magkano? Kaya bang bayaran niya ng lupa ko? Sa lubong ang kilay na saad ni Laila. 50,000 a week. Ano deal? Pwede. Nadagdagan ko yan. Kung kulang pa. Tumatangutangong sabi ni Maxwell. Natigilan naman si Laila. Hindi makapaniwala na mayaman ang kaharap niya. Bumuntong hininga siya at dahan-dahan na -dahan tumango. Hindi niya kayang kumita ng ganun kalaking pera sa trabaho niya ngayon. Kahit tatlo pa ito. Sa unang sweldo niya, mababayaran na niya ang tiya. Kailan ako magsisimula? Tanong niya kay Maxwell. Napaisip si Maxwell at tinignan si Layla. Pero bago yon, maghahanap muna ako na matutuluyan dito. Kailangan kong tutukan ng construction. Sagot ni Maxwell. Tumangon si Laila at wala sa sariling tinuro ang bahay niya. Hindi man kalakihan ang bahay ko pero may dalawang kwarto yan. Pwede ka don. Pero bayaran mo ang upa. Walang libre ngayon. Ngumuso naman ito at tumango na lang. 10,000 a day ba yan? Kunot ang noong nilingon siya ni Laila. Anong 10,000 a day? 700 sa isang buwan yan. Kung magpapasama ka ng mga pagkain mo, magbigay ka na lang kung magkano ang gusto mo sabi ni Laila. Lihim na napangisi si Maxwell. Excited na makasama ang dalaga sa isang bahay. Bumuntong hininga naman nang muling maalala ang kasintahan at kung bakit siya naroon. Umiling siya at inalis na muna iyon sa isip niya. Kukunin ko muna mga gamit ko. Bukas ng umaga ako pupunta. Aalis na muna ako. Aayusin ko mga dadalin ko. Nakangiting saad ni Maxwell at mas lalong na-excite na ayusin ang gamit niya. Sa pagkurap ni Layla ay wala na si Maxwell sa harap niya. Kakamot-kamot ng ulo na umuwi na lamang siya sa bahay at inayos ang tutulugan ng lalaki. Ngunit hindi niya napansin ang pagmutawi ng ngiti sa labi niya habang nag-aayos. Maganda umaga, Layla. Masiglang bati ni Maxwell nang makitang lumabas si Layla ng bahay kinaumagahan. Mula sa pagunat at paghikab ay natigilan si Layla. Gulat na napatingin kay Maxwell na nakangiti sa kanya. Nagsalubong naman ang kilay niya. Hanggang sa bumaba ang tingin sa mga gamit itong nasa sahig. Napaawang ang labi niya. Hindi ko sinabing tumira ka dito Maxwell. Seryosong saad ni Layla. Dalawang maleta at dalawang malaking backpack ang dala nito. Konti lang naman to ah. Daig mo pa ang babae sa dami mong dala. Kaya aga-aga pa eh, ba't nandito ka na? Buti na lang at nagmumug siya paglabas niya. Bakit? Excited lang naman ako. Pasok na ako ah. Mabilis na pinasok nito ang mga gamit na hindi hinihintay ang sagot ni Laila. Kapal ng muka. Nasa pangalawang kwarto. Ang kwarto mo. Sigaw ni Laila nang makita mula sa labas ang pagtingin-tingin nito sa dalawang kwarto. Inaantok pa ako, matutulog muna ako. Hindi na lumabas si Maxwell sa kwarto pagkatapos noon. Kaya sigurado si Laila na natutulog ito. Paano? Ay maaga itong nagtungo doon. Ngayon ba ako magsisimula? Tanong ni Laila ng sabog na lumabas mula sa kwarto si Maxwell. Anong gagawin ko ngayon? Titignan ko muna ang mga lupa. Mamaya darating ang mga truck. Bukas sasama tayo sa engineer para tingnan ang blueprint. Inaantok na sabi ni Maxwell at tumabi kay Laila. Sige, kumain ka na muna. Sandali at ipaghahanda kita. Tumayo si Laila at inayos ang pagkain ni Maxwell. Naglapag ng sampung libo si Maxwell para sa upa at mga pagkain niya. Saka siya nagsimulang kumain. Pupunta ako sa grocery mamaya pagkatapos ng trabaho Hindi natuloy ni Laila ang sasabihin Nang umangat ang paningin ni Maxwell Ngayon na lang, sama ako May bibilhin din kasi ako Nakangiting saad ni Maxwell Tumango naman si Laila at hindi na nagsalita Kaya pagkatapos kumain, ay umalis na sila Napapatingin pa ang iilang naroon sa kanila Lalo na kay Maxwell na ngayon lang nakita ng mga ito Sang ang bumili ng lupa dyan malapit sa bahay ni Layla. Hindi namin alam kung ano ipapatayo. Malaki at malawak ang lupang yun. Dinig nilang saad ng isang tagaron. Ano bibilihin mo? Bili tayo ng ref para makalagay tayo ng maraming pagkain. I love food. Nakangusong tinignan ni Max walang parte kung nasa nakatayo ang mga ref doon. Sa susunod na yan kapag nakaluwag-luwag na, sakto pa lang ang pera ko sa pagkain at bayad kay tiya sabi ni Laila. Matagal na rin niyang gustong bumili ng ref, ngunit may mas importante pa siyang kailangang i-priority. Ako nang bahala, sige na. Maghanap ka na ng pagkain doon, kukuha ako ng ref. Maglalagay ako ng mga wine at beer. Bago pa sumagot si Laila, ay lumayo na si Maxwell at nagtungo doon. Natapos silang bumili at ginawa nga ni Maxwell ang sinabi nito. Bumili ito ng ref. Ngunit habang pauwi, ay masama ang mukha nitong nakatingin sa kanila. Buti na lang at andun kakalo. May tutulong sa pagbuhat itong ref. Nakangiting sabi ni Laila sa kaibigan habang nakasakay ng kotse ni Maxwell. Mabuti naman at nakabili ka na ng ref. Matagal mo nang gusto yun, di ba? Sabi naman ni Kalo na sumusulip-sulip kay Maxwell. Nagtataka dito. Libre ng bagong boss sa bahay na uungupa at gustong maglagay ng maiinom. Dahil nakabaling ang paningin ni Laila kay Kalo, ay hindi niya napansin ang pagbigay ng masamang tingin ni Maxwell kay Kalo. That's me. Ako ang boss niya. Huwag mo siyang tingnan ng ganyan. Inis na sabi ni Maxwell na makita ang titig ni Kalo kay Lyla. Kulat namang napatingin kay Maxwell ang dalawa. Nagtaka naman si Laila sa inastangyo ni Maxwell, ngunit sa kabila nun ay napangiti na lang. Kalma lang, pare. Don't pare me. Hindi kita pare. Laila. Nakangusong tinignan ni Laila si Maxwell nang tawagin siya nito. Arte mo naman? Ano ba yun? Natatawang tanong ni Laila. Lalo lang humaba ang uso ni Maxwell. Ngunit hindi naman nagsalita pa. Pagdating ng bahay ni Laila, ay pinagtulungan nila ang ref tumawag pa ng dalawang kasama si Kalo, kaya naipasok nila yon. Swerte mo naman dito sa boyfriend mo, Laila. Ang yaman. Sabi ng isang babae na nakisilip pa talaga sa nangyayari sa loob ng bahay niya. Iilang mga kasambahay ni Laila ay naroon na sa bahay niya. Umawang ang labi ni Laila at tinignan si Maxwell. Umiling siya at akmang magsasalita nang unahan siya ni Maxwell na lumapit pa at hinapit ang bewang niya. Maswerte yata ako sa kanya. Sabi nito at kinindatan si Laila. Palihim at gigil na siniko ni Layla si Maxwell at marahan itong minura. Magselis na nga kayo. Lumaki ang ulo nito eh. Hayaan nyo kapag yumaman ako. Hindi ko kayo aambagan. Ay, biro lang. Natatawang lumayo si Laila kay Maxwell ngunit dahil nakapalibot ang braso sa bewang niya, ay nadala ito. Ang kamay mo nga. Bakit? Nasa tamang pwesto ang kamay ko. Kapag yan pinutol ko, sigurado akong hindi mo na masasabi yan sa akin. Gigil na saad ni Layla at padabog na tinungo ang kotse ni Maxwell dahil kukunin niya mga pinamili nila doon. Tulungan na kita, masyado kang payat para magbuhat ng lahat ng yan. Malapad ang iting kinuha ni Maxwell ang mga plastik kay Layla na sinamaan siya ng tingin. Tigilan mo ako ah. Inis na sabi niya. Natatawa na lamang na tinungo ni Laila ang kusina. Hinintay na makarating si Maxwell upang maayos sa mga pinamili nila. Dahil tanghali na sila nakauwi, ay agad na nagluto si Laila. Maya, maya ay magtutungo sila sa engineer ni Maxwell upang tingnan ang mga gagamitin. Napabuntong hininga si Laila at tiningnan ng loting patatayuan nito ng kung ano kakaalis lang kahapon ng ilang mamamayan na nagbenta ng lupa kay Maxwell. Dahil malaki ang bayad sa kanila, pinili na lang nila na manirahan sa Maynila. Halika na, katatawag lang ni Engineer Fendel sa akin. Naroon na siya, tayo na lang hinihintay. Busog ka na ba, Miss Pretty? Automatikong pumalibot ang braso ni Maxwell sa bewang ni Laila, kaya napatingin doon ang dalaga. Ngunit hindi naman ito sinita ito lumabas sila ng bahay. Bahagyang lumayo si Laila kay Maxwell nang makita ang iilang kapitbahay nila sa labas. Napatingin si Maxwell sa kanya at bumuntong hininga. Pretty, nasa ang damit ko? Sinampay ko lang yun dito kahapon. Kunot ang noong tanong ni Maxwell nang hanapin niya ang sinampay niya. Tatlong linggo nang naninirahan si Maxwell kay Laila. Ayaw mang aminin ni Laila at Maxwell Ngunit sa tatlong linggo na yon, ay unti-unti na silang nakakaramdam ng kakaiba. Naging mas komportable na sila sa isa't isa. Aling damit ba? Lumapit si Layla at otomatikong pumalibot ang braso ni Maxwell sa kanya na hinayaan niya. Yung gray, na may disenyong butas-butas. Basta parang ganun. Sagot nito at nililibot ang paningin. Natigilan si Layla Naalala niya bigla ang paghablot niya kahapon ng damit sa isang tabi. Ginawa niyang basahan yun dahil akala niya, hindi na yun ginagamit. Umiwas siya ng tingin at akmang lalayo kay Maxwell lang. Mapansin nito ang reaksyon niya. Ano na namang ginawa mo, babe? Ang dami nitong tawag kay Layla. Kaya nasasanay na rin siya at hinahayaan nito. Nagsalubong ang kilay ni Layla at nilingon si Maxwell. Anong na naman? Para namang may ginawa ko noon at... Wala ba? Hindi ba't binigay mo sa kaibigan mo ang sapatos ko? At nasira mo ang isang damit ko ng gabing nalasing ka. Nakataas ang kilay na saad ni Maxwell na lang ni Layla. Hindi ko naman alam na sayo. Yung damit na grey, akala ko kasi basahan yun dahil nasa gilid ng bahay. Nahulog yata sa sampayan. Bakit kasi dito ka nagsampay? Doon ang sampayan sa likod sabi ni Laila. Siya pa ang galit. Napatampal ng noo si Maxwell. Hindi na siya magagulat. Mukhang kailangan niya nang bumili ng bagong damit. Ayaw pa naman niya umuwi sa bahay niya. Samahan mo na lang ako sa mall. Tura ni Maxwell at hinaplos ang bewang niya. Bahagyang nilapit pa ang muka sa leeg ni Laila at pinatakan niyo ng halik. Ngayon, bihis lang ako. Hinawi ni Laila si Maxwell at tumakbo patungo sa kwarto nito. Kita mo na, basta gala ang bilis-bilis. Iiling-iling na nagtungo din sa kwarto si Maxwell. Nang marating nila ang mall, ay dumiretso sila sa damitan. Hindi na nagtaka si Laila nang mapagmasdan si Maxwell. May suot kasi itong sombrero at sunglasses. Kapag nagmumol sila, suot-suot yun ni Maxwell. Nalaman lang ni Laila na sikat na bilyonaryo pala ito. Akala niya ay simpleng tagabili lang ng lupa nila para patayuan ng resort. Ngunit nang sabihin ni Calo na si Maxwell ang batang bilyonaryo sa Pilipinas ay nagulat talaga siya. Bibili ka lang ng damit, lumalandi ka pa dyan? Kunot ang noong hinila ni Laila ang tenga ni Maxwell na nakita niyang nakikipag-usap sa isang babae. Umalis lang siya saglit ay may babae na agad ito. Napadaing naman si Maxwell at nakangusong tiningnan si Layla. Babe naman, sinasaktan mo ng damdamin ko. Hinawakan ni Maxwell ang kamay nito nang inis na nilayo yun ni Layla. Pinagkros niya ang braso at tiningnan ng masama si Maxwell. Arte, mahina lang yon. Tapos ka na bang mamili? Uwi na tayo. Bumuntong hiningang tiningnan ni Layla ang babae sa kaumiwas ng tingin dito. Ngunit nang marinig ni Layla ang tawa ni Maxwell at ng babae ay napatingin siya sa mga ito. Kunot ang kanyang noo. Hindi ko alam na may nakakatawa kang girlfriend pinsan. Sana sinabi mo nang madala ko si Pearl. She loves funny girl. Nakangiting kumaway si Kimberly kay Layla. Ngunit tiningnan lang siya nito na may pagtataka sa kinikilos nila. Hinawakan ni Maxwell ang bewang ni Layla at hinila ito palapit sa kanya. Ito si ganda. Laila ang itawag mo dahil hindi ka naman ako para tawagin siyang ganda, hindi ba? Ganda? Sinilip ni Maxwell ang mukha ni Laila ngunit napailing nang makita ang busangot nitong itsura. Napahiya si Laila sa naging asta niya. Nang marinig mula sa babae ang pagtawag nitong pinsan kay Maxwell, ay talagang gusto na lang niyang lububog sa kinatatayuan. Hi Laila, I'm Kimberly. Nilahad nito ang kamay sa kanya. Nang makitang wala siyang balak tanggapin ay na, na ang kumuha ng kamay niya. Pinsan ako ni Maxwell, kaya wala kang dapat ikaselos. Nakangisi nitong saad. Hindi ako nagsiselos. Mabilis na sagot ni Laila na muli ng dalawa. Hinampas ni Laila ang braso ni Maxwell at sinamaan nito ng tingin. Kahit maglampungan pa kayo sa harap ko, walang nakakaselos para namang gwapo mo. Umawang ang labi ni Maxwell at tiningnan siya. Hindi makapaniwala. Kaya nakangiting nagpaalam si Kimberly sa kanila na hindi naman pinansin ng dalawa. Ang sabi mo gwapo ako. Ano nangyari mahal ko? Bakit nagbago ang isip mo? sabi mo lang yan dahil nagsiselos ka. Pinsan ko nga lang yung si Kimberly eh. Parang batang nagpapapadyak pa siya doon. Nang ilibot ni Laila ang paningin ay may iilang napapatingin sa kanila. Tuloy ay napalayo si Laila sa kanya ngunit ang braso ni Maxwell ay nakapalibot pa rin sa kanya. Hindi man lang siyang hinahayaan makalayo. Hindi ako nagsiselos. Bakit ako magsiselos? Boyfriend ba kita? Palinis kaya natin ang ulo mo. Umirap si Laila at pilit umaalis sa braso nito at nang magawa ay tinalikuran niya ito. Puro lanti kasi ang alam. Babe, kausapin mo naman ako. Nakangusong pakiusap ni Maxwell nang pagka ay hindi ito kinakausap ni Layla. Bago pang magsalita si Layla, ay narinig niya mula sa labas ng bahay ang pagtawag ni Kalos sa kanya. Kaya nilabas niya ito habang nasa likuran si Maxwell. Layla, ang bagal naman ang babaeng to. Rinig niyang sabi ni Kalo. Nakabusangot na binuksan ni Laila ang pinto at sinamaan nito ng tingin. Ang ingay mo? Ano ba yun? Siguraduhin mo maganda yung sasabihin mo babangasan kita. Napakamot ng ulo si Kalo. Nakita niya ang pagsulpot ni Maxwell sa likuran ni Laila at tinanguan siya. Tinatawag ka ni Kapitan sa barangay. May pagmimitingan daw eh. Bakit ako? Sabay turo ni Laila sa sarili. Nakalimutan mo na bang malapit na ang fiesta? Sa susunod na linggo na, kailangan nilang expertise mo, Madam Laila? Natatawang sabi ni Kalo nakinatigil ni Laila. Nakalimutan niyang siya nga palang nag-aasikaso noon. Tumango si Laila at tinaboy na ang kaibigan. Susunod na lang ako, maliligo pa ako. Pagpasok ay sumunod si Maxwell. Anong fiesta? Anong gagawin? Anong gagawin? Pwede akong tumulong? Kung pwede lang naman, libre na tong pagtulong ko dahil maganda ka naman. Napatingin si Laila sa kanya. Kumunot ang noo at pinitik niya ito ng bahagya sa noo. Ganon? Noon ba kapag tumutulong ka, kailangan kang bayaran? Kahit huwag kang tumulong, maraming lalaking tutulong. Hoy, tutulong nga ako. Inis na sabi ni Maxwell at nakangusong nagtungo sa sofa at pinagkros sa mga braso. Nagtatampo ito. Isip bata. Singhal ni Layla, saka pumasok sa loob ng kwarto para maligo. At least, marunong gumawa ng bata. Bulong ni Maxwell. Nang makarating sila sa barangay, ay agad napansin ni Layla ang mga kababaihan doon na nakatingin kay Maxwell. Ngunit ang lalaki ay nakapulupot ang braso sa bewang niya at nakafocus ang atensyon sa kamay niyang nilalaro ito. Nasa plaza sila nag-meeting kaya marami ang dumalo. Sumama nga si Maxwell ngunit ang atensyon naman ay nasa kanya. Makinig ka. Tinignan niya ito kasabay naman ng pagtingala nito kaya nagkalapit ang kanilang muka. Tutulong ka. Hindi, di ba? dapat alam mo ang gagawin. Tutulong ako sa'yo, babe. Kung nasan ka, nandun din ako. Tumaas baba pa ang kilay nito. Pagkatapos naman ng meeting, ay kinausap ng kapitan si Laila. Sakto naman ang pagring ng cellphone ni Maxwell. Tiningnan siya ni Laila at tinanguan. Bakit ba, Luis? Busy nga ako ngayon. Hindi na natapos ni Maxwell ang sasabihin nang unahan na siya nito may kailangan kang malaman tungkol kay Angel. Ayoko ako magsabi pa kaya umuwi ka dito bukas at alamin ang lahat sa kakamagdesisyon kong itutuloy mo pa ba ang pagsira ng ilara? Sabi ni Luis at pinatayan tawag. Kumunot ang noon ni Maxwell. Nilingon niya si Laila na ngayon ay patungo na sa kanya. Nakita ni Layla ang malalim niyang iniisip kaya nag-aalalang lumapit ito lalo. Hinawakan ang kanyang magkabilang pisngi. Ayos ka lang ba? Bakit? Ano nangyari? Tanong ni Layla na kinabuntong hininga ni Maxwell. Uuwi sana ako ngayon sa Maynila. Pero bukas babalik din naman ako. Tutulong ako sa pag-aayos. Seryosong saad ni Maxwell na kinatitig ni Layla sa ito dahan-dahang tumango. Sige, mag-iingat ka. Uuwi ka ba muna sa bahay? Alam mo naman kung saan ang susi, ba? Diba? Hindi pa ako makakalis dito eh. Nakangusong sabi ni Laila. Tumangon si Maxwell at hinila ang batok ni Laila. Sa gulat, ay hindi agad nakagalaw si Laila ng hagka ni Maxwell ang kanyang noo. Babalik ako agad. Huwag kang lalapit sa mga lalaki dyan. Sabay tingin ni Maxwell sa mga lalaking nakatingin sa dalaga. Bakit? Aalis ka na nga lang maghihigpit ka pa? Ikaw naman itong lapitin. Alis ka na nga. Namumulang tinulak ni Laila si Maxwell. Naging busy si Laila sa barangay nila Nang araw na yon. Alam niyang safe na nakabalik ng Maynila si Maxwell at nag-text din ito. At kinaumagahan ay maagang nagtungo si Laila sa barangay at nagsimula magtrabaho ulit. Ang mga tao ay nilinisan ng kanilang bahay sa labas at sa loob. Kalo, Diyos ko para kang babae. Kahit pagtali ang hinhin mo, Baba ka nga, ako na dyan. Sigaw ni Laila habang nakatingin sa kaibigan, nakakamot-kamot ang ulong nagtatali ng tarpaulin sa entrada ng ilara. Hindi nga kasi ako sanay sa pag-akyat. Hindi ko naman gawain to. Tinakpan ni Laila nang daliri niya ang labi nito kaya natigilan ito sa pagsasalita. Nag-volunteer ka, di ba? Si Mike ang tinawag ko kanina. Pero ikaw ito nagpasikat na alam mo Masungit na saad ni Laila. Huwag mo akong sisisihin. Kasalanan niyo ni Maxwell. Binigay ni Kalo ang tali sa kanya. Ngunit hindi mawala kay Laila ang sinabi nito. Anong ibig mong sabihin? Bakit kasalanan ni Maxwell? Nakataas ang kilay niyang tanong. Agad na umiwas ng tingin si Kalo. Bago pa siya magsalita, ay nagpaalam na itong may pupuntahan. Alam naman ni Laila na may iniiwasan ito. Tatanungin na lamang ni Laila si Maxwell pag-uwi, kaya bumalik muna siya sa pag-aayos. Laila! Laila! Sigaw ng dating kaklase niya, kaya nilingon niya ito. Bagaman hinawakan nito ang braso niya at hinila siya patungo sa kung saan. Mitch, bakit? Saan ba tayo pupunta? Tanong ni Laila, nagtataka sa ginagawa nito. Nakikita ko kasi ang lalaking kasama mo kahapon nasa construction siya nagwawala. Nagmamadaling sabi nito na binilisan ang paghila sa kanya. Si Maxwell, nagwawala. Umuwi sa Maynila kahapon yun, hindi pa dumadating. Sabi ni Laila na nagpapahila din dito. Basta, andun siya sa construction, bilisan mo. Sabi pa nito, kaya nagmamadaling nagtungo sila ni Mitch doon. Pagkarating, ay napaawang ang labi ni Laila habang nakatingin kay Maxwell na nanlilisik ang matang tinuturo ang engineer doon at mga gamit. Tumigil kayo. Huwag niyong ituloy yan. Walang hiya kayo. Magsialis kayo. Pagtataboy ni Maxwell at sinipa pa ang mga kahoy doon. Tumakbo si Laila palapit dito. Hinila niya ang damit ni Maxwell kaya lumingon ito sa kanya. Ang galit at inis na nasa mga mata ng binata ay unti-unting nawala ng matitigan siya. Babe, babe. Biglang niyakap ni Maxwell si Laila, na bahagyang nagulat pa ngunit kalaunan, ay niyakap niya ito pabalik. Anong nangyayari? Bakit ka nagwawala dito? Bulong niya, ngunit hindi ito sumagot. Imbis ay lalo siyang niyakap. Kaya hinayaan na lamang ni Laila at hindi na tinanong pang muli. Nang kalmado na ito, ay hawak kami may silang nagtungo muli sa barangay. May sinabi pa si Maxwell sa engineer saka sila tuluyang umalis. Babe, kapagod naman ito. Nakangusong sabi ni Maxwell kay Laila. Habang buhat-buhat ang upo ang plastik na ilalagay dun sa plaza. Kiss mo ko mamaya ha? Sigaw pa nito habang papalayo. Natatawang napailing na lang si Laila Abnormal talaga. Sus, gusto mo naman. Huwag ako, alam ko na yung mga reaksyon na ganyan. Nakangising saad ni Kalo habang tinutulungan siya sa pagdedesign ng mesa. Pinagsasabi mo, palibhas sa'yo, hindi ka crush ng crush mo. Irap ni Laila na kinaawang ng labi ni Kalo. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na babae ah. Kahapon mo pa ako inaaway. Babawi ako. Nagmarcha pa ito papalayo kay Laila kaya natatawang na pailing na lang siya. Maxwell, tawag ka ni Laila, hahalik daw siya. Bigay na niya agad ang award mo para mamaya loving loving na lang kayo. Nanlaki ang mga mata ni Laila nang marinig ang malakas na boses ni Kalo. Mabilis siyang napalingon dito ngunit ang nakita niya ay si Maxwell na tumatakbo patungo sa pwesto niya habang nakapaskil ang iti sa labi. Babe, kiss? Ikikiss mo na ako? Nilapit ni Maxwell ang mukha sa kanya. Sabi ko na hindi mo ako matitiis. Where's my kiss? Walang nakatingin, babe, kiss mo na ako sa pisngi. Pwede din naman sa lips kung gusto mo. Nakangiting hinilig ni Maxwell ang mukha sa balikat niya at niyakap ang bewang niya. Tuloy? Ay nahihiyang yumuko si Layla. Hinampas niya ang balikat ni Maxwell. Umayos ka nga? Maraming nakatingin. Saka wala akong sinabi ha. niluloko ka lang ni Kalu eh. Humaba ang uso ni Maxwell at tinusok-tusok ang tagiliran niya. Pwede mo namang tutuhanin ah. Tinulak ito papalayo ni Laila at lumayo. Natatakot siya, baka gawin nga niya yun. Alam kasi ni Laila na tatry do rin din siya ng katawan niya. Selos-selos ko dyan, kasalanan mo naman. Kaya nakipag-usap sa ibang babae eh. Halos ihampas ni Laila ang hawak ng martilyo kay Kalo nang bigla itong sumulpot sa tabi niya. Mula sa pagtitig ng masama kay Maxwell na nakikipag-usap sa ibang babae, ay lumapit yon kay Kalo. sayang siya pa itong makita siyang ganun. Kapag ba hinampas ko sa itong martilyo, hindi ka magsisising lumapit ka dito? Sabi ni Laila na kinataas na magkabilang kamay nito at agad na humakbang ito patalikod. Naalala ko, may nakalimutan pala akong tapusin doon Baka pagalitan ako ni kapitan Libre na nga itong ginagawa ko, papagalitan pa ako Aba, sabi ni Maxwell, mahal sana ang mga lalaki dito Dahil halos kami ang gumagawa Rinig ni Laila, nariklamo ni Kalo Muling sinulya pa ni Laila si Maxwell Na talagang nakikipagtawanan na sa babae Napatango si Laila at tumalikod Babes, may martilyo pa ba? Kailangan sana namin sa kabila. Tapos na naman dito, di ba? Lumapit ang isang lalaki na kaibigan din ni Laila dito sa Ilara. Halos lahat ng binatang lalaki sa Ilara ay kaibigan ni Laila. Kaya halos wala na siyang reaksyon kapag may tumatawag sa kanyang babes. Pero nang si Maxwell walang tumatawag, ng ganun sa kanya, ay kakaibang nararamdaman niya. Lumalakas ang tibok ng puso niya. Ito, Binigay ni Laila ang martilyo. Sama ako dun. Ano pa bang aayusin dun? Yan ang last, di ba? Sa labas ng gym, meron pa ba? Tanong niya, habang naglalakad kasama ito patungo sa kabilang parte. Nakita niyang, kaunti na lang ay matatapos na rin yun. Hindi mo yata kasama ang boyfriend mo, babes. Sabi ng isang lalaki. Sumungit ang mukha ni Laila at umirap dito. Hindi ko boyfriend yon Luke. Sino naman nagsabi niyan? Fake news din eh. Nakangiwing saad niya pa. Nang tumingin ang ilang kaibigan niya sa kanyang likuran, ay napangisig ang mga ito. Kaya naman pala, may kausap din palang iba. Napanguso si Lila na magtawanan pa sila. Inis na pinaghahampa sila ni Lila na siyang umagaw na ng pansin ni Maxwell. Nilingon nito ang pwesto nila at kumunot na ang noo. Pero bakit ka nga doon tumira sa bahay ni Laila, Max? Hinaplos ni Rian ang braso ni Maxwell, kaya mabilis siyang humakbang palayo. Inis na tinignan niya ang babae. Ang sabi ko usap lang. Wala ko sinabing hawakan mo ko. Magselos pa si Laila, mayayari na naman ako. Mahirap suyuin ang babaeng yun. Inis na nagmarcha siya patungo sa pwesto ni Laila. Agad na hinapit ni Maxwell ang bewang ni Laila nang marating ang pwesto nito. Ngunit hindi man lang lumingon si Laila sa kanya na parabang hindi naramdaman ang paghapit niya dito. Wala pre, nagsiselos yan. Nakipag-usap ka ba naman sa iba kaya yan nag-iinarte? Sabi ni Luke na kinasama ng mukha ni Laila. Gago, ba't ako magsiselos doon? Mas maganda naman ako no, sa walang dahilan para magselos ako. Hindi ko naman boyfriend yan. Hinawin ni Laila ang braso ni Maxwell na hindi man lang ito nililingon. Nakahanap na ba kayo ng trabaho? Ang batugan nyo? Tura ni Laila at pinag ang braso. Si Maxwell ay bumuntong hininga at nilagay ang baba sa balikat ng dalaga. Wala nga. Naghanap kami kahapon pero hindi kami qualified. Okay kami sa iba pero naghahanap sila ng tao nakapagtapos ng pag-aaral. Alam mo yun, babes. Diyan ito na naplaya namin pero kailangan pang college graduate ka. Bakit kaming... Mga hindi nakapag-aral. Hindi ba namin kaya maglinis? Gusto yata nila janitoris yung cum laude. Iiling-iling na saad ng isa pang lalaki. Hayaan nyo. Ganun talaga mga mayayaman. Gusto nila walang umaangat na mahihirap. Sa so dati kong pinagtatrabahuhan, kaya kong ipasok kayong dalawa. Sabi ni Laila. Nag-usap sila habang nasa likuran ni Laila si Maxwell na nakayakap kahit sinisiraan niya ang mga mayayaman sa harap nito, ay wala naman itong reaksyon. Mahirap pang makahanap ng trabaho dito sa Ilara? Tanong ni Maxwell, kinagabihan, nang umuwi na sila. Maliit lang naman ang Ilara, kaya hindi lahat nabibigyan ng trabaho. Halos lahat dito, lumuluwas pa ng Maynila para mag-apply. Pero lagi naman silang bigo. Masungit na sagot ni Laila. Pagkatapos nun, ay iniwasan na si Maxwell. Babe, pasok ako? Iniiwasan mo ko? Kumatok si Maxwell sa pinto na kinasimangot ni Laila. Natutulog na si Layla, balikan na lang bukas. Sigaw niya at nagtalukbong ng kumot. Natahimik si Maxwell ngunit ilang minuto ay napabangon si Layla dahil sa bigla ang pagbukas ng pinto ng kwarto niya. Mabilis na nagtungo si Maxwell sa kama at tinawa ka ng magkabilang balikat ni Laila na gusto pang bumaba. Bakit mo ko iniwasan? May ginawa ba ako? Tanong ni Maxwell. Ngunit nandidistract siya nang umuso si Laila kaya bumaba ang paningin niya sa labi nito. Napansin niyo ni Laila kaya umiwas ng tingin bagaman. Sinundan lamang yun ni Maxwell. Ano bang ginagawa mo dito? Matutulog na ako Maxwell at hindi kita iniiwasan. Inaantok talaga ako at pagod na. Bumuntong hininga si Maxwell at binitiwan nito. Pero nagulat si Layla nang umikot ito at nahiga sa tabi niya. Hinila niya si Layla dahilan para mapahiga sa dibdib nito. Pilit umaalis si Layla pero masyadong malakas si Maxwell para makawala siya. Matulog na tayo kung ganun. Niyakap siya ni Maxwell Huwag kang malikot ha, halikan kita. Bitiwan mo kasi ako. Maxwell, ano ba? Gulat at nanlaki ang mga mata ni Layla nang bumangon si Maxwell at walang sire-seremonyas na hinalikan si Layla. Ang halik na lalong lumalim at naging mapusok nang dumagan si Maxwell kay Layla. Pinalibot niya mga braso sa leeg at diniinan ang halikan nila. Akala ni Layla ay halik lamang yon. Ngunit ilang minuto, at nakita niya ang sariling hubot-tubad na. I love you, babe. Bulong ni Maxwell habang inaabot ang sukdulan. Narinig yun ni Lila at pupunain sana niya yon ngunit unti-unti na siyang nakaramdam ng pagsara ng talukap ng kanyang mga mata. Good morning, babe. Breakfast in bed. Pagmulat pa lang ng mata ni Lila ay ang nakangiting muka ni Maxwell ang bumungad sa kanya. Kumunot ang kanyang noo at tinulak palayo ang kanyang muka. Ramdam niya ang pananakit ng kanyang katawan ngunit nagawa niyang umupo ng maayos sa tulong din ito. Tinignan ni Laila ang pagkaing nilapag nito. Ano to? May bala ka bang lasunin ako? Bakit may itim tong mahabang to? And this? Tinuro ni Laila ang may kaliitang bowl na may itlog na lumalangoy sa sabaw. Ba't may sabaw? Itlog na may sabaw? Bakit hindi ka nalang bumili ng batchoy sa labas? Sa lubong ang kili na tanong ni Laila. Alam ko kasi masakit ang katawan mo. Kaya nilagyan ko ng sa yan. Hotdog yan na pasobra lang ng konti. Nagrereklamo reklamo ka pa. Ikaw na nga itong nilulutuan kasi nag-aalala ako sa'yo. Natahimik si Maxwell nang samaan siya ng tingin ng dalaga. Nag-aalala ka? Tapos lalasunin mo ako ngayon? Huwag ka na ulit lalapit sa kusina ko. Ilang hotdog ang sinayang mo. Pati ang itlog. Pigil ang inis na tanong pa ni Layla. Umiwas ng tingin si Maxwell at pinakita ang isang daliri. Isa lang naman eh. Isa lang din sa itlog. Isa lang talaga, sigurado ka? Taas ang kilay niya. tumango mo si Maxwell. Oo, oh, isang pack ng hotdog tas isang tray ng itlog lang. Marami pa naman doon. Aray, babe naman. Maggrocery ka doon. Bilhin mo lahat ng sinayang mo. Huwag kang babalik dito na hindi yun. Pinapalitan na. Alis! sigaw ni Laila. Bibang sungit mo, buntis ka na ba agad? Kagabi lang. Mabilis na tumakbo palabas si Maxwell nang kunin ni Laila ang kutsara at tinidor para itapon sa kanya. Walang nagawa si Maxwell kundi ang pumunta sa grocery store. Bumuntong hininga si Laila at tinignan ang niluto ni Maxwell. Alam niyang pangit ang lasa noon ngunit sa isipin na unang beses na niluto ni Maxwell at nag-effort pa talaga ito para ipagluto siya ay pilit niyang inubos yon. Ayos naman ang lasa ng sabaw kaya naubos niya ang kanyang kanin. Tao po, isang boses at pagkatok mula sa pinto ang nagpalabas kay Laila sa kwarto. Kahit masakit ang katawan ay nagawa niyang tumayo. Hello? Ano kailangan nila? Tanong ni Laila. Hindi pamilyar sa kanyang babaeng nasa kanyang harapan. Maganda at makinis ang babae kaya biglang nanliit si Laila. Pero ang isiping siya ang pinakamaganda sa Ilara ay agad niyang inalis sa isip ang mga negatibong bagay. Tumaas ang kilay ng babae at tiningnan siya mula ulo hanggang paa. Sumulya pa ito sa loob ng bahay niya kaya sinara niya yun ang bahagya. Nalaman ko nandito ang fiancé ko. Sa bahay na to kaya nandito ako. Susunduin ko na siya. Kailangan naming ayusin ang kasal namin bago matapos ang resort dito sa Ilara. Nilingo ni Angel ang lupa roon at tumangutango. Maganda nga ang lupa dito, kaya hindi na ako magtataka na pinag-interesan nito ng fiancé ko. Ipapatayo lang namin ang resort dito na ireregalo niya sa akin. He's so sweet, no? Nakangiting sa pa nito na kinakunot ng noon ni Layla. Kumatok lang ba ito para sabihin yun sa kanya? Ano naman pakaalam niya dun? Asa naman na, ibibenta niya ang lupa niya Ngunit ang pinagtataka lamang ni Laila Ay ang paulit-ulit itong sinasabing Fiance Dahil iisang tao lang naman na nagka-interes sa lupa sa Ilara Sa lubong ang kilay na tiningnan ni Laila ito Sinong fiance ang tinutukoy mo? Ngumisi sa kanya ang babae The one that you're flirting with Si Maxwell Riego Mataray na sagot ng babae na kinatigil ni Laila Bago pa siyang makasagot muli ay narinig nila ang boses ni Maxwell sa malayo. Baby, nili ko na lahat. Dinagdagan ko na to. Dire-diretsyong nagtungo si Maxwell sa harap niya at pinakita ang supot na hawak. Honey? Maxwell? Tawag ni Angel, ngunit kunot ang noong tinignan nito ni Maxwell. Anong ginagawa mo dito? Kapal na mukha lang? Pagkatapos akong lukohin, magpapakita ka dito? Parang mong kita? Seryosong umiling si Maxwell at hinarap si Laila na masamang tingin sa kanya. Inis na hinablot ni Layla ang supot. Kausapin mo yung fiancé mo. Huwag kang papasok dito. Bulyaw ni Layla at sinara ang pinto. Nanlalaki ang matang kinatokyo ni Maxwell. Ngunit nakalock yun. Galit niyang hinarap si Angel. Kinakabahan na tuloy siya na baka magagalit si Laila sa kanya at paalisin siya. Anong sinabi mo sa kanya? Adik ka ba? Kapag, na... Kapag nagalit yon at palayasin ako, ipapasira ko ang kumpanya mong pinatayo sa tabi ng kumpanya ko. Ang klingi mong cheater? Kakamot-kamot ang ulong. Nagsalubong ang kilay ni Maxwell. Hindi na kita fiancé. Kinuha ko na sa'yo ang sing-sing, di ba? Hindi ko deserve yon. Umalis ka na. Tama na yung mga mo. Galit na sigaw ni Maxwell at dumaan sa kusina para makapasok ng bahay. Buti na lang at bukas yun. Ano pang ginagawa mo dito? Bakit hindi ka nalang sumama sa fiancé mong hilaw? Nagmarat siya si Laila patungo sa kwarto ni Maxwell at kumuha ng tatlong damit at short. Galit niya yung binigay kay Maxwell. Umalis ka na at ayusin mong problema mo. Hindi ako third party, Maxwell. Babe naman, hindi naman talaga third party. Never dahil wala na kami ni Angel. Naghiwalay na kaming dalawa. Ikaw na ang mahal ko. Nagsusumamong sabi ni Maxwell. Hindi, umalis ka. Ayusin mo ang gulo mo, saka bumalik dito. Malakas na sinara ni Laila ang pinto ng kwarto. Bumuntong hininga si Maxwell at nagtungo sa kusina para ilagay ang mga pinamili niya kanina. Iniwan na lang niya yun doon, ang mga damit, dahil babalik din naman siya Paglabas ng bahay, ay naroon pa rin si Angel ngunit hindi na ito pinansin ni Maxwell. Matagal nang may lamat ang relasyon nila ni Angel. Nawala ang nararamdaman niya dito nang mahuli niya itong may kausap na ibang lalaki. Ngunit pinalampas niya 'yon dahil iniisip niya ang nalalapit nilang kasal. Para na lang sumasabay sa agos ng buhay. Ko anong mangyayari sa araw niya? Sasabay na lang siya. Nang subukan niya namang bumawi kay Angel sa pamamagitan ng pagbibigay sana ng resort dito? Muli na naman itong nagloko na kinaubos ng kanyang pasensya. Kung hindi niya pa naramdaman na pagmamahal niya kay Layla, ay papalampasin niya sana ulit ang panluloko nito. Honey, wait for me! Maarating sigaw na Angel na hindi pinansin ni Maxwell. Sumakay siya sa kotse at hindi ito hinayaan na sumakay doon. Pinaandar niya ang kotse na hindi pinapansin ang pagtawag nito. Nakaya nitong pumunta doon kaya alam din itong kaya nitong bumalik kung saan man to galing. Himala at lumabas ka ng lungga mo. Para ka ng zombie dyan, ayos ka lang. Naglalakad si Laila patungo sa bahay ni Kapitan, nang madaanan niya mga kaibigan sa construction. Ilang linggo din bago siya lumabas ng bahay. Pinaubayan na niya ang pag-aayos kina Kalo at Kimberly. Anong ginagawa niyo? Ba't kayo nagbubuhat niyan? Hindi niyo naman trabaho yan. Inis na sabi ni Laila at pinagkrus ang braso. Tinignan siya ng mga kaibigan niyang lalaki. Trabaho na namin to, babes. Pinuntahan kami ni Maxwell ng isang araw para sabihan na nangailangan pa siya ng taohan dito. Ang ilang kadalagahan sa Ilara ay inalok niya ng trabaho sa ilang kumpanya niya. Sabi ni Luke na nakangiti. Bumusangot siya at itinuro ang sarili. Ako, hindi man lang inalok. Aba, hindi niya pa ako binabayaran sa trabaho ko ah. Napakamot ng ulo si Luke. Tinawag kita ng isang araw sa bahay mo pero ayaw mo lumabas dun. Kasalanan mo. Sige na, mamaya na lang babes. Tatrabaho muna ako. Tinignan nila ilang construction at bahagyang nalungkot ng maalalang resort pala yon para kay Angel. Pero kahit ganun, nagtataka siya kung ba't mas lalong lumapad ang lupang binili ni Maxwell. Bumili ito ulit ng malaking lupa para sa resort. Itutuloy niya pa rin pala ang resort. Sinungaling. Sabi niya mahal niya ako. Pero itutuloy pa rin niya para kay Angel. Inis na bulong niya na narinig naman ni Luke. Nilingon siya nito na nakakunot ang noo. Anong resort? Building to? Ang community center? Tinuro nito ang parte kung nasa ng lighthouse ni Laila. Revamping the lighthouse as a functional landmark and tourist attraction providing jobs and stability for Ilara's residents. Kaya mas pinili ng ilan na ipagmili ang lupa kay Maxwell. Pero, pinangakuan naman sila ni Maxwell na may palibring bahay sila kaya kahapon, sinisimula na ipagawa ni Maxwell ang bahay nila malapit sa barangay. Bigati ng boyfriend mo ah. Swerte mo. Swerte mo, babes. Napatulala si Laila at wala sa sariling naglakad. Pero imbes na sa barangay pumunta, ay lumabas siya na ilara para puntahan si Maxwell sa Maynila. Pero bago yun, ay nagresearch siya patungkol dito. Mabuti na lamang at sikat si Maxwell kaya nalaman niya agad ang kumpanya nito. Pagpasok sa kumpanya ay nagtaka si Laila dahil halos lahat na nagtatrabaho doon tumingin sa kanya. May ilang buwabate at yumuyukod pa. Magandang hapon Mrs. Riego. Bati ng isang babae habang nakangiti. Natigilan si Laila at naguguluhang tiningnan nito. Ha? Anong? Bumuntong hininga siya at hinanap na nandito si Maxwell. Nandito ba si Maxwell? Tumangu ito. Yes po, pero may meeting pa po siya ngayon. Pwede naman niyo pong hintayin si sir sa opisina niya. Dinala siya nito doon. Dinalhan pa ng pagkain at maiinom kung sakaling nagugutom siya. Hanggang sa makatulog si Laila sa sofa, dahil sa paghihintay kay Maxwell. Pagkatapos na ilang oras, bumalik din siya sa opisina. Ngunit ganoon na lang ang gulat niya na makita si Laila sa sofa na mahimbing na natutulog. Kilala ng mga nagtatrabaho dito ang tungkol sa dalaga dahil sa kagagawa ni Luis. Dahil maraming litrato si Layla sa cellphone niya, puro nakaw na litrato yon. Sir, kanina pa po naghihintay yung asawa niyo. Dinalhan ko na rin po na maiinom at pagkain. Magalang na sabi ng sekretary niya matapos makita si Laila. Tumango siya at ngumiti. Nang lapitan nito ay marahan niya hinaplos sa mukha nito. Masayang pinatakan niya ng halik ng labi at mukha ni Laila dahilan para magising ito. Mabilis itong bumangon nang makita siya. Kanina ka pa? Pasensya na nakatulog ako sa sofa mo nahihiyang sabi ni Laila. Umiling si Maxwell at kunwaring kinunutan siya ng noo. May problema ba? May nangyari ba sa Ilara? Wala naman. Nandito lang ko para magsorry at magpasalamat sa ginagawa mo sa mga taga-Ilara. Pasensya na sa pagtatabay ko sa'yo pero kasalanan mo na din naman yun eh. Nakangusong saad ni Laila. Hindi maiwasang mapatawa ng bahagi ni Maxwell sa sinabi ng dalaga. Nandito ka ba talaga para mag-sorry o para sasihin ako? Bakit? Kasalanan mo naman talaga kung bakit kita tinaboy. Galit na saad ni Layla, nakinakamot ng ulo ni Maxwell. E di sorry na po. Kasalanan ko na lahat. Sabi ni Maxwell at bumuntong-hininga. Bakit bumaliktad na yata? Kanina ay si Layla ang nagso Ngayon naman ay siya na ang dito. Sige, apology accepted. Ngayon tatanungin na kita para isang bagsaka na rin. Mahal mo ba ako o hindi? Seryosong tanong ni Laila. Napaawang naman ang labi ni Maxwell. Nagulat sa deret siya ang tanong niya. Ha? Bumuntong hininga si Laila at tumayo. Maraming salamat sa sagot mo. Hayaan mo at ito na ang huling punta ko dito. Paalam na Maxwell. Hanggang sa muli. Hasta la vista, bebe. Tumalikod si Laila, ngunit hindi pa niya nahahawakan ng siradura ng habluti ni Maxwell ang braso niya at pinaharap siya. Sinakop nito ang labi niya at mahigpit siyang niyakap. Mahal na mahal kita ng sobra, Laila Montenegro. Kahit sungitan at away-awayin mo ako araw-araw, mahal na mahal pa rin kita. Nang muling sakupin ni Maxwell ang labi ni Laila, ay agad yung tinugunan ng dalaga. Maxwell, Nakita ni Laila ang maganda at mamahaling singsing -sing sa kanyang daliri. Kaya agad niyang nalaman na mahal yun at hindi lang binili sa Shopee o Lazada. Mahal na mahal din kita kahit si ulo ka. Hindi ka naman tatanggi kapag niyaya kita magpakasal, no? Gusto kitang angkinin. Gusto kitang maging Mrs. Riego, babe. Gusto ko magising araw-araw na yakap kita at nakapaloob ka sa mga braso ko. Marahang saad ni Maxwell malambing, at nagsusumamo. Umiling si Layla at mahigpit na niyakap ang binata. Of course not. Papakasal ako sa'yo, Maxwell. Siguraduhin mo lang na wala kang sabit o babae. Dahil itong singsing -sing na to, na binigay mo, isasang lako to. Yumugyug ang balikat ni Maxwell dahil sa pagtawa. Wala na. Bago ako pumasok sa buhay mo, wala na akong ibang babaeng nagustuhan. Dahil ikaw lang, babe. Ikaw lang ang nag-iisa. Napangiti si Laila tumangutangok. Hinawakan niya ang kamay ni Maxwell at hinila ito. Halika, pakasal na tayo. Ayusin na natin bukas. Gusto ko nang ikasal sa'yo. Gusto ko sa si Ilara lang. Pumayag naman si Maxwell sa gusto ni Laila. Kaya ng araw na yon ay inasikaso nila ang kasal nila. Minu-minuto may tinatawag si Maxwell para sa pag-aasikaso noon hanggang sa dumating na ang araw ng kanilang kasal araw na magiging isa sila at magiging mag-asawa ngunit bago 'yon dumating ang mga magulang ni Maxwell bago ang araw ng kasal dumating na ba mga magulang mo tanong ni Leila kay Maxwell kinakabahan siya na baka hindi siya magustuhan ng pamilya ng binata lalo na't na may dating girlfriend si Maxwell at nagkahiwalay paano kung 'yun palang gusto nila kaysa sa kanya Andiyan na, babe. Ginuso ni Maxwell ang paparating na mag-asawa. Patungo yun sa kanila. Ma'am, salamat at nakapunta kayo. Ano ba naman ito, Maxwell? Biglaan naman itong kasal mo. Hindi mo man lang pinaghandaan. Anong sasabihin ng magulang ng asawa mo? Na nagmamadali ka? Kahit kailan ang sarap mong kutusan, manang-mana ka sa tatay mong walang ya. Nanermon agad ang mami ni Maxwell at sinamaan pa ng tingin ng anak. Nang tumingin ito sa kanya, ay lumambot ang mukha nito. Lumapit ito at bahagya siyang niyakap. Hello, Iha. Ang ganda mo naman. Sigurado ka na ba sa anak ko? Hindi na magbabago ang isip mo? Naputo lang sasabihin nito na magsalita si Maxwell. Bahagyang hinila si Layla para yakapin at ilayo sa ina. Ma'am naman, baka magbago ang isip na mapapangasawa ko. Huwag kayong ganyan. Baka wala kayong maging manugang. Hindi ko kayo bibigyan ng apo. Iha, wag mo nang pansin ng tita Ladya mo. Sige na at magpakasal na kayo. Tatlong apo ang gusto ko. Kahit dalawang babae at isang lalaki. Dapat lamang ang babae dahil sawang-sawa na ako sa lalaking anak ko. Naiiling naman na sabi ni Elias, ang daddy ni Maxwell. Nagdaas ng kamay si Ladya kahit ito ay mas gusto ng babae kaysa sa lalaki. Ako din iha, kahit wala ng lalaki ayos na sakin. Mami naman! Ungot ni Maxwell na tinawanan ni Layla. Halina kayo at magpakasal na. Luis, kunin mo na itong kaibigan mo. Hindi sila pwedeng magkita. Nagwala naman si Maxwell at pilit siyang inaabot. Babe, ayoko. Babe ko. Tignan mo yung anak mo, Elias. Siraulo talaga. Parehong pareho kayo. Asik ni Ladya sa asawa habang naiiling na. Tinignan ng kanyang anak. Kaya kinabukasan ay magulang ni Maxwell ang nagkatid sa kanya patungo sa altar. Kinasal sila ni Maxwell sa plaza ng Ilara kung saan niya gusto. Sobrang ganda ng disenyo. Para din silang nasa simbahan. Nang maayos naman ang kasal ay nagpa-picture taking sila at nagtungo sa reception venue kung saan nasa ilalim ng lighthouse ni Laila inayos din yun at naging sobrang magandang tingnan. Hanip ka, Maxwell. Hindi ka na makakaisa sa akin kahit kailan. Sigaw ni Lila mula sa loob ng delivery room. Napangiwi si Maxwell mula sa labas ng marinig yun mula sa asawa. Nanganganak na ang asawa niya at hanggang ngayon ay kinakabahan pa rin siya dahil dumadagdag ng sigaw nito. Kinakabahan siya dahil baka murahin na siya nito. Dad, gusto kong pumasok. Sabihin mo sa mga doktor papasok ako. Nasasakta na ang asawa ko. Natatarantang sabi ni Maxwell sa ama na inaantok ng nakaupo sa upuan. Alas 12 ng gabi nang pumutok ang panabigan ni Layla. At narito nga sila at sinamahan siya. Inaantok pa rin na tumawag si Elias ng isang nurse at tinuro ang anak niya. Nurse, ipasok niyo nga to sa loob at ang ingay-ingay hindi ako makatulog na maayos? Gulat na tinignan sila ng nurse hanggang sa sumay niya si Ladia. Nasa loob ang asawa niya. Ipasok mo na sa loob baka tuluyang mabaliw yan dito. Mami, kinakabahan na nga ako. Moral support naman dyan. Sigaw ni Maxwell ngunit umiling lang ang magulang niya at pinikit ang mga mata. Naranasan ko din naman yan dati. Hindi ko naman pinagsigawan. Pumasok ka na nga dun kung gusto mo. Pagtataboy na sabi ng daddy niya. Napapadyak si Maxwell at pinilit ang nurse na ipasok sa loob, ngunit muling sumigaw ang asawa niya. Pagpasok naman, ay agad nakita ni Maxwell ang asawang punong-puno ng pawis ng muka at sa sakit. Babe, nandito na ako. Mawawala na yung sakit mo. Aray naman, babe, masakit na anit ko. Maawa ka naman sa akin. Aray! Paglapit pa lamang niya ay sinabunutan na siya ni Layla. Gago ka? Wala nang next nito, Maxwell Riego. Sigaw ni Layla at isang eri pa, lumabas na nga ng tuluyan ang anak nila. Kasabay ng pag-iyak ng anak ay nawalan siya ng malay. Malaki naman ang ngiti ni Maxwell nang sabihin ng doktor na lalaki ang anak niya. Pero agad na napanguso nang maalala ang magulang. Paniguradong lagot na naman siya sa mga ito. Gustong gusto pa naman ng na mga ito ang babae nga po. Pero na no niya at lalaki nga ang binigay sa kanya. Lalaki? Nasa po ni Ladya ang noon ang malaman mula sa anak ang gender ng bata. Sinadya talaga nilang wag alamin ang gender nito para sorpresa. Ngunit ngayon ay gulat na gulat talaga sila. Elias, pakiramdam ko mamamatay ako ng maaga. Ipapanalangin kong mabait siya at magmana ugali sa mami niya. Wala sanang makuhang ugali galing sa'yo. Mariin na ipinikit ni Elias sa mga mata at ilang sandali ay inaluang asawa. Ipagdasal na lang natin ang ugali ng ating apo. Kinakabahan na ako. Ngumuso si Maxwell at inis na tinalikuran ang mga magulang. Ilang taon ang lumipas nang napagdesisyon na ni Maxwell at Lila na huwag munang sundan si Max Real para makapag-focus sila dito. Nasa huli ay tamang desisyon pala yun. Sabo ang ulo at pagod na napaupo si Maxwell sa sofa kanina pa niya hinahabol ang anak na lalaki para itong walang kapaguran at kanina pa tumatakbo. Ang mga magulang niya ay bumalik na sa kanilang kwarto para magpahinga. Napagod na rin sa apo nila. Anak, tama na muna. Ayoko na, pagod na pagod na pagod na ako. Maxwell, bumaba ka dyan. Tumakbo si Maxwell patungo sa anak niyang umakyat sa railings ng hagdanan. Kinuha niya ito at bumalik sa sofa Ngunit sa hindi sinasadya ay, nahakbangan ni Maxwell ang bolang laruan ni Maxrill dahilan para mawalan siya ng balanse. Bago pa bumagsak si Maxrill, ay umikot siya para sa sahig bumagsak. Aray ko po! Daddy, okay ikaw? Sinilip ng anak niya ang muka at nang makita ang muka niya nasasaktan ay bumungis-ngis ito. Pinalo pa nito ang muka niya na niya. Umawang ang labi niya at bago pa makapagsalita ay lumayo ito sa kanya at tumakbo ulit. Mami, mami, hurt daddy. Sigaw ni Maxwell tinuro siya kay Layla. Nakapapasok lang ng bahay nila. Doon kasi ito natulog sa magulang dahil gusto nila makasama ang apo. Binuhat ni Layla ang anak at tinungo ang pwesto ni Maxwell. Babe, ayos ka lang? Ano nangyari? Natapakan ko ang laruan ni Maxwell. Hindi ko napansin yung bola. Pilit na tumayo si Max nagtungo sa sofa at dahan-dahang umupo doon. Daddy? You're stupid, no? Right, mommy? Daddy stupid? Inosenteng tanong ng tatlong taong gulang nilang anak. Anong? Anak, bad yan, ha? Nakangusong saad ni Maxwell, ngunit sumama ang muka ng tumawa si Laila at mahinang kinurot ang pisngi ng anak. Yes, anak. Pero don't say that in front of your daddy, ha? Kapag tayong dalawa lang. Bulong mo kay mami. Baka hurt si daddy kapag narinig yun ulit. Wala ka ng toys kapag magagalit si daddy. Bulong ni Laila na narinig naman ni Maxwell. Nanlaki ang mga mata ni Maxwell at ngumusu sa kanila. Hinila niya si Laila at kiniliti ang mga ito. Malakas na tumawang dalawa kaya napatawan na lang din si Maxwell. Hindi niya inakala na mas masarap pala sa pandinig niya ang tawa ng kanyang mag -ina. Stop, Daddy! Stop! Natatawang tinulak ni Max silang kamay ng ama. Natatawang niyakap sila ni Maxwell at parehong hinagkan ang kanilang mga noo. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Kayong dalawa ang kayamanan ko. Asahan niyong mas mamahalin ko pa kayo. Gagawin ko ang lahat para maging ganito tayo kasi araw-araw. Walang magbabago. Araw-araw, pipiliin ko kayo sa lahat ng bagay. I love you, my little family. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang The Deal with the Billionaire Written by Red Poison Inc. Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories. Lubos po naming pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtigilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam! alam